welcome back po for another video. At ngayon po ay magkukulay tayo ng buhok gamit itong Bremod. Ayan. So, nabili ko siya sa Shopee ng 75 pesos. 50 pesos na itong hair colorant nila. Tapos, 25 pesos na yung oxidizer. So, bali yung hair colorant nila is 0.00 which is dust. Here. Tapos, ito naman is 12% na oxidizer. Ayan. So, ito ay napanood ko lang din sa YouTube. Isa sa pinakamurang hair color. So, ayun. Gusto ko lang siyang itry. At gusto ko lang din magkulay ng hindi gumagastos ng ganun kamahal. Kasi kapag sa labas kasi nasa 500 pagka magpapakulay ka. So, eto nasa 75 pesos lang. So, try natin kung maganda ba yung effect niya. So, eto na po yung kinalabasan niya ng color. Mas matingkad pa siya pag naarawan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. So, yan siya. Okay naman siya para sa akin. Tapos parang malambot siya sa buhok. Ayan po. Ito po siya pag naarawan. Ayan.